bang hinanap mo? Dili, pwede na niyo. Dili, oh. Pwede na yan, pang-prito-prito. Baka mo naman kumawan ng ano sa kuyapit. Lagan lang lagan kasi. Pwede? Ano ba yung po? Ibang slice mo. Anong moksan? Di ba alam mo paano yung moksan? Korean yan sa moksan. Moksan. Korean ang moksan eh. Wow, maganda. Dirty mo. Kapal na eh. Ikaw, madam. Ano napili mo? Buha ka ng pang-sabaw. Pinadali pa yun. Ito mo lang. Libre. Ito mo, may pork na oh. Pwede. Sabaw. Pwede rin tayo sabaw. Ano na, spirits na yan. Hindi, kumain ka lang, ting-ting lang. Hindi kumain lang, kakalamansi. Paminta. Kung walang kikumain, pwede lang sa isa. Madamasil this one.
personal. Ito, Ping. Ben, itong papasabo-sabo. Ay, not magkakasya sa sabo. Ay, Oh, itong pero ano yung nagpapasabo. kasi mama din ano? Bro? Itong problem. Holy shit! Alam mo, Dahil si Captain Glenn. Wala ding ano, dukot. Dukot. Dahil na nga siya, bro. Kinuha ka ng baking. Ano yung ginawa? O kataraid ang magayan. Tama yun. Kataraid yan sa mga baking. Jarang ko lang. Bubaw. Was. Japanese rice. Ano yan? Bakal o plastic? Dahil mo na. Kuya! Ken! Ken! Kaya nandara pula. Ano? Hindi ko ma... Ha? Sa pula. Mga Japanese ko. Ay, sinunod ako dumano sa harap. Nangyayalong sa upang ano. Sesame oil, ay, ang dami sa dami. Ayan. Dapat rang kung masamyok dapat may ramen.
kasi mabata. Nagkuha na kita kaya yung ganito, mabata ba dyan? Pero mapanghi ang ano, ang paro. Ito man ibang brand na ako nito. Dahil kataputa, nagkuha na kita kaya dati panghi. Okay, bakit pa ito Pinarong mo. Nabubuksan ba yan? Daing parang. May hawak ako. Silver. Buksan mo. Parang hindi mo gari kapanghin. Kapanghin. Teka ka na ano, parang pang dating mga sasi-sasi na. Daw ni ang mahamot. Kaya human yan. Sino tabagang nakuha iyo yan? Nakuha ka daw ni. Lokal ka na, mabango. Ang lokal, mabango. Ang lokal, baga mabango. Akong jajang yun. Tapos may sabaw. Sen, masangip na nyo. Ito sa kubo. No, so in portable man yung nakalkumbite. Kalan At siya nabanggi, lumang kubo. Yes. Buha ka sa rong. Indong. Yan. Zero sugar mani. Grape soda. Green. Mahal naman. Ito 40 na isang box. 24. Dalawang box. Buy one take one.
downy. Ito mga mabata ang mga downy digdi. Ay ano digdi mga public. Downy ang mahamot. Isang big. Ito mahal na siya. Ha? Mahal. 6-pack kaya. Grabe man. Ay, si ano niya, si premium. Ako siya sa regular na sa week. Sa baba. Si flavor. Mahal na. Sir, kulang yan pag ako Jul. Tapos may ano pa yan, yogurt. Mana si yogurt di man? Gua pa kaya di man? Dako din buwasan. Hay nandun po din mga baga. May nailid kang dog food dyan.
tayong dawa sa date. Pwede din sa date. Ano yung pinakasakit doon eh? Members, together let's keep matters clean and safe. Avoid drinking and eating inside the shopping area. Now, together. Letos, pipino. Bilis na yan. Dati, di ba, tayo? Mayo na. Bigyan ko ng mayo. Ayun, di ba? Baka hinahalap na kita doon. Ano sabi pang ito ka? Yun. Isugi na kayo. Arayo dati pa. Letos. Yun naman ang kuya. Milona. Ako ng Milona. Kayo kayong pistahan. Dahil na. Banana. Letos, saka pipino. Tapos, seaweeds, dry seaweeds. Pipino. Pipino, dikit. So very expensive. Only to dalawang piraso na yung tito na parang 70 ang kilo naman sa ano 50 ang kilo kanin naman kaya lang kung magsunyok sa miyok kaya po Ito naman si Aping. ha? Sa'yo magsanyok dito sa harong o sa kabila? Iyo, tama na yan. Kumayo na, lima na. Ha? Oh, mas barato digdi ang